Yun, welcome back mga pare koy. Ngayon lang ulit tayo nakapag-fishing. Kakatapos lang ng bagyo kaya ito, papunta na nga kami sa may dagat para makakuha ng pang-ulam. At ito, nakarating na nga kami sa may dagat at ito yung mga kasama ko. At bago tayo magsimula, shout out muna tayo sa mga pare koy natin. Yun, shout out pala kay Marvin Maribao. At shout out din kay RPC from Malibay, Pasay City. Yun. Shout out din kay Mark Quintana from Quezon Province. Shout out din kay Ami Bilag. Shout out daw ng malakas. Yun, idol. Shout out din kay Monoy Ibog Poryo. Yun. At shout out din kay Joel Abayon. Big shout out na rin kay Madivina Praires from Zambales. At shout out din kay Esther Israel from Dinagat Island. At ito, shout out din kay Mark Meral from Cebu Province. Yun, salamat sa mga suporta nyo mga pare koy. Tara at samahan nyo ko mga pare koy sa pamamana ngayong gabi. At ito yung una kong napana, isang samaral. Ito yung masarap sa sigang, paksiw at prinito. Ayun, ito yung binamano ngayong gabi. At ito yung sumunod, nakita ko isang buko kumakain ng danggit. Yan oh, sarap na sarap sa pagkain ng danggit. Hindi natin yan huliin kasi maliit pa. At ito may isang tabugok o runot kung tawagin dito sa amin. Hindi natin to kukunin kasi maliit pa ito. Sana makakuha tayo ng malaki nito para may pang sahog tayo sa gulay. At ito sumisid na nga tayo sa bandang malalim. At ito yung una kong nakita, isang timbungan or manitis. Yun, sa pulkang isda ka. Na stone shot natin mga pare ko, hindi na masyado nakagalaw. Sana madagdagan pa ito para meron tayong pang ulam ngayong gabi. At ito, pag hanap-hanap ko sa bandang ilalim, may nakita tayong isang lapas. Pangsahog ito sa gulay, pwede rin ito sa kinilaw mga pare ko. Masarap yung mga gantong seafood mga pare ko. At ito, may nakita tayong ditong isda, solid or dalagang bukid. Yun, dinadahan ko pero hindi siya tinamaan. Ayun, pumunta sa may ilalim at hindi natin nakuha. At ito, may pangsahog, lokog kung tawagin dito sa amin sa Bicol, bulusan. Sa inyo, anong tawag nyo sa shell na yun? At ito, may lokog pa ulit. Yun, sakto ito sa ubod ng nyog. Napakasarap nito isahog sa ubod ng nyog. Yun, at ito may lokog pa ya. Yun, nakatatlo na tayo na lokog ngayon mga pare ko. Sana madagdagan ito. At ito, may napana ako sa ilalim, isang labahita or itiman. Yun, malapad na rin mga pare ko. Ayos, may pang ihaw. Pwede ito sa paksiw, ihaw. Yun, at prinito. At ito, may tamala ako nakita. Yun, sa pulkang tamala ka. Pandagdag na rin ito sa pangsahog sa ubod ng nyog. Masarap ito pangsahog mga pare ko. At ito yung kapatid ko na nakapana ng isang paru-paro. Uri ng paru-paro ito mga pare ko. At ito, may kurisan ako nakita sa loob ng butas. Dandanin natin. Yun, sa pulkang kurisan ka. Kurisan pala or labahita kung tawagin dito sa amin. Yun, napakasarap nito sa sabaw, sigang, tinula or paksiw. At ito, sumisid nga ako sa ilalim. May nakita ko isang talugbago. Yun, nakasilong sa bato mga pare ko. Dandanin natin. Yun, sa pulkang talugbago ka. Ito pala yung spot ko na maraming talugbago, kaso nga lang lumakas yung alon kaya kakaunti na lang yung natira dito. At ito, sumisid ako, may nakita akong isang mulmol or parrotfish. Ito yung mahigpit na pinagbabawal hulihin, kaya hindi natin hulihin ito mga pare ko. Ito yung huli natin, isang walan nasa silong ng bato. Ayun o, dandahanin natin mga pare ko.
Yun, sa pulkang isda ka. Ang masarap na luto dito, paksiw lang. Masarap ito sa paksiw mga pare ko. Sana madagdagan pa ito mga pare ko. At ito may napana ulit akong isang labahita or itiman. Hindi ko agad nabidyohan kasi pa ibabaw na ako kaya pinahabulan ko na lang. Iniwan ko yung panda sa ilalim. Yun. Malapad-lapad na rin mga pare ko. At ito may tamala ulit akong napana. Pandagdag sa pansahog sa ubod ng nyog. Yun. Ayos na ito mga pare ko. Sigurado taob na mga kaldero nito. Yun. At ito may nakita ko yung isda sa ilalim. Kaso pagdating ko sa ilalim, nawala. Siguro pumasok na sa butas. Hindi ko siya naabutan dito sa ilalim. Kaya hayaan na lang natin mga parikoy. Ito, umahon na ako mga parikoy. Medyo lumakas-lakas na rin yung alon kaya umahon na agad ako mga parikoy. Meron na rin tayo nakuha na pang-ulam. Okay na to. Sa sunod na gabi na lang tayo bumawi mga parikoy. Medyo pingos nga lang ako sa pagsasalita kasi may sipon ako na dali ng ulan nung bagyo. At ito yung huli ko mga pare ko. Ayos na ito pang ulam. Libre naman sa ulam mga pare ko. Yun, hanggang dito lang yung video natin mga pare ko. Kaya salamat sa panonood at suporta. Pa-like and share na lang mga pare ko. Peace out.